a tutorial. Ginagawa mo! Good day mga day, it's me Himellala and back again for a new vlog. It's been 3 months since the last time I posted a vlog because of some personal matters, but now I'm back again and I'm trying na maging active na sa pagpo-post. So, hindi pa talaga ako naliligo guys. Wala, share ko lang para aware kayo. Maliligo pa lang ko after kong gawin tong intro na to. Wala, bet ko na siya ngayon i-shoot eh. So, this vlog is kinda educational. Educational siya para sa mga gustong mag-vlog dyan cause kagaya nung nakikita nyo sa baba, this vlog is a tutorial. This vlog is a tutorial for how I edit my YouTube videos or vlogs. So, dati, KineMaster or KineMaster, ano man tawag sa kanya, yung ginagamit ko. Then, nag-shift ako sa ibang app, which is yun yung ginagamit ko ngayon. And, ito siya, yung VLLO. Vlog. Ano mabasa doon? Basta yun. And, isi-screen recording ko kung ano, and ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba siya ginagamit. Actually, basic lang siya. Pero mas basic yung KineMaster para sa iba. Pero, ewan ko. Basta yun guys, mabilisang intro lang. Kasi maliligo pa nga ako. So, without further ado, let's get started. I-screen recording ko na lang siya. And, sana magets nyo. So, ayan, andito na tayo sa VLLO and naka-screen record na siya. Plus, vino-voice over ko yung paliwanag ko. So, pasensya na sa quality ng voice ko and sana magets nyo pa rin and hindi kayo mairita sa pagsasalita ko. So, sa upper part nakalagay yung para sa pag-edit ng video. Pindutin nyo lang yung arrow sa gilid. Then, dito yung motion photo or GIF, ganon. Sa last part or pinakababa naman yung mga unfinished projects na gagawin nyo. Ayan na, let's start editing. Pili kayo ng video na gusto nyong i-edit. Ako, i-edit ko sa video na to yung raw vid na shoot ko kanina for this vlog. Pag nakapili kayo, pindutin nyo na lang yung arrow sa may upper right side. Tapos ayan, lalabas yung aspect ratio na pagpipilian para sa video. Meron siyang pang IG o kaya yung portrait na madalas gamit for TikTok, but dahil YouTube vid tayo, ang pipindutin is yung pang YouTube. Charan, lalabas na yung para sa video editing talaga. Isa sa nagustuhan ko sa VLLO ay dahil wala siyang watermark kahit hindi premium yung gamit mo. So, yeah. Let's start editing na. Slide mo nang sabay yung both fingers mo sa opposite direction kagaya ng ginagawa ko para lumawak yung kita mo sa bawat clip. If may gusto kang split or cut, pindutin mo yung particular part ng video, then ayan, lalabas na yung edit para sa clip na yon. Eto, pindutin nyo yung split, tas mahahati na siya into 2. Ganun. Yung from now naman, kapag gusto nyo i-cut yung video, tas dun na siya ma-start sa tapat ng red line, pindutin nyo. Yung sa until now naman, pag gusto nyo i-cut na hanggang dito na lang, ganun. Andito din yung resize para sa pag-change nyo ng size ng video nyo. Ayan, ganyan. Bukod sa resize, andun yung delete kung ayaw nyo na sa clip na yon, or yung time range para sa pag-duration ng vid, then background. Para yan kapag nag-resize kayo tapos ayaw nyo ng plain black, ganon. Hanap lang kayo sa background. Ayan, daming choices. Parang siya. Char. Pili kayo kung plain or gradient kasi yung pattern and blur para sa mga premium. Ang next naman, audio nung clip. Mamanipulate mo dyan kung gusto mong pahinaan or palakasan yung sound or i-mute, depende sa trip mo. Speed naman is para sa bilis or bagal ng video.
kung gusto mong slow mo or mabilis, ganon. Yung adjustment and filter naman, pang premium din. Sayang, pampaganda pa naman din sana siya ng quality ng vid mo. So kung gusto mo, hanap ka ng ibang predator na may ganyan. So ayan, natapos ko na ikat lahat ng tingin kong dapat ikat sa shoot ko. So ang next naman is background music. Importante to para hindi boring yung vlog mo, para mas buhay feels, ganon. Pindutin mo yung BGM, then pili ka na kanta na suwak para sa video mo. It depends sa'yo kung sa VLLO ka kukuha, which is halos lahat for premium, or pipili ka sa music mo. Pag nakapili ka na, pindutin mo na yung check, then proceed ka na sa pag-adjust ng music sa kung saang part mo gusto ilagay, ganun. So dahil BGM siya, pahinaan mo yung volume para rinig pa rin yung pagsasalita mo sa video, and choice mo na gaano kahina. Ingat ka pala sa pagpili ng kanta kasi baka makopyright ka. Pag satisfied ka na sa BGM, next mo naman yung sound effects. Hindi siya pwedeng mawala, syempre, kasi parang BGM lang yan. Dagdag buhay sa vid mo, so medyo iwas boring. Pili ka lang uli o kaya download ka from YouTube kasi marami ka namang makukuhanan sa YT. Comment down below if you want me na gumawa ng tutorial kung paano nga ba mag-download from YouTube. Pag nakapili ka, adjust lang uli sa part na sa tingin mo sasakto yung sound effect. Tuloy ka lang sa paglalagay ng sound effects hanggang dulo, depende sa gusto mo. Then yung voice naman, parang yung kapag gusto mong mag-voice over or kailangan mong mag-voice over, kagaya nitong ginagawa ko. Meron din siyang ganitong kaek-ekan sa video mo. Ayan, may sticker, tas pili ka na lang. Marami namang libre dyan kahit yung iba nakalock. Next is yung label or call out something. Parang sticker din, but this time pwede kang mag-type ng words na gusto mo. Browse ka na lang din kung alin yung mga pwede. Then, naglalagay ako ng text and caption para mas maintindihan yung vids ko. So ayan, maraming pagpipili ang fonts plus ang cute pa ng available styles, kaya hindi ka na rin lugi mag-premium ka man or na. Type mo lang yung text na gusto mo, then i-manipulate mo na kung paano gusto mong mangyari sa text mo. Ayan, ganun. Kung saan mo lalagay, depende sa'yo. Dito naman yung para pag gusto mong mag-overlay ng photo or GIF, ganun. Pindutin mo lang yan. Sayang lang kasi hindi available sa VLLO yung mga mag-overlay ng video. So, pag kailangan mong mag-add ng sa video mo, ibang app ang gamitin mo. So, this is the sample sa paglalagay ng photo. Pili ka from your gallery, then ikaw na bahala saan mo ilalagay and gaano kalaki and such. Same process lang din siya kapag GIF yung nilagay mo. Yung sa filter part naman, may bayad kaya wag na nating pansinin. Once na sa tingin mo tapos and satisfied ka na sa video, pindutin mo na to. Ayan. Then, pili ka na lang resolution na gusto mo, and pag nakapili ka na, pwede ka na i-export, and tada! We're done! So, that's it guys. Tapos na yung tutorial ko at tapos na yung pag-screen recording ko. Sana may naintindihan kayo. Also pala, yung sound effects and yung background music, pinakahuli ko siyang ginagawa. Though, dun sa tutorial na ginawa ko kanina lang, pinakauna ko siyang naituro sa inyo. Sinasabi ko lang kasi, kaya ko siya hinuhuli para nailagay ko na yung mga text and other stickers, nilalagyan ko ng sound effect yun para more realistic yung dating. Ayun. Ginagawa mo! So, nga pala, I made this vlog kasi nagtatanong ate ko how to edit daw, ganon. So, I made up my mind, then naisipan kong gumawa na lang ng ganito kasi for sure hindi lang naman siya nagtatanong because marami diyang gustong maging vlogger. So, yeah. So, that's it for today's video, guys. Kung nag-enjoy kayo, please like, comment, and share na din this video para marami pang makakita.
especially those who are vloggers na kailangan to. And subscribe na rin to my channel and click the notification bell para maging updated kayo sa mga next vlogs ko. Keep safe ngayong ECQ guys, and nga pala, please subscribe to her channel. Ililink ko rin yung links below para masubscribe niyo siya. Let's help each other. Ginagawa mo! Nga pala guys, if you have suggestions, comment down below na lang din. So that's it. Bye! Peace out.